Hi guys, welcome back to our channel. For this video, we will try to delete records from MySQL using our Python activity. Let's start. Sa mga hindi pa nakapanood nung part 1, 2, and 3 nung video or nung series na ito, i-display ko na lang sa screen at the same time ilalagay ko sa description box. So ang ating goal for this project is makapag-produce tayo ng delete function. So meron siyang two processes. Yung una, kailangan natin display lahat ng records from our MySQL table. So pag na-display mo na siya, tsaka siya mag-i-input or magpapa-input tayo. Ang i-input is yung ID number. Ang next thing na mangyayari is madidelete na yung record doon sa ating table. So, nag-create ako ng panibagong Python file which is si deletedata.py. And as you can see, meron na siyang codes. So, kung babalikan natin yung mga previous videos na ginawa ko last time, meron na dong viewdata.py. So, kinuha natin yung codes dun sa viewdata.py para hindi na natin ulitin yung buong pag-process or pag-code. So, ganun pa rin. Meron pa rin tayong import. Import MySQL connector. Si from, nandyan pa rin. Try, except, and finally. Nilagay pa rin natin yan. Same configuration with the connection string. Nandyan pa rin si localhost. Database natin will be db_products. Username is root, password is blank. Query, select asterisk, so display lang natin lahat. Then, yan, si con.cursor, cur.execute, fetch all para ma-display natin lahat ng records dun sa table natin. Then, connection close. Ayan, si con.close, cur.close, and print. MySQL connection is now closed. So, all in all, lahat ng codes na ginawa natin sa viewdata.py is ilalagay natin kay deletedata.py. So, ang next thing na gagawin natin is gagawa na tayo ng function ni delete. So, maglalagay tayo ng query ni delete. Kailangan natin makapagpa-input ng ID number. Kung ano yung ID number na i-input mo, yun yung madidelete. Then, yung execution. Ang una kong gagawin is magde-declare ako ng del_id. Si del_id is magiging input. Input yan. Enter ID number. Ano ba yung purpose ng del_id? Si del_id yung responsible na maghahawak ng ID number na ibabato natin sa delete query natin mamaya. Next, del_query. So, del_query, dito naman natin ilalagay yung delete query natin para makapag-delete tayo ng record. So, delete from tbl_products where ID is equals single quote, double quote, plus symbol del_id. So, yan. So, after natin malagay yung input tsaka yung delete query, next line natin will be yung execution na. So, kailangan natin i-execute yung query natin. cur.execute del query. So, ilalagay natin dyan. Then, con.commit. Print. Double quote. Successfully deleted record. Now, ganun lang kasimple kung paano maglagay ng delete na function sa program mo. Kailangan mo lang may input. So, bakit ID yung ginamit natin? ID kasi, yung uniqueness ng record is nasa ID number. Then, sa query, huwag niyong kakalimutan, ayan, sa query natin, huwag niyong kakalimutan yung condition na where. So, si where kasi yung magdi-decide kung ano yung number or kung ano yung ID number na gusto mong i-delete. Pag tinanggal mo yan, delete from tbl products. Ang gagawin ni query, i-delete niya lahat ng records mo na nasa table mo. Which is, madidelete lahat or masisira yung table or mawawalan ka ng records sa table mo. Then, execute
para ma-execute yung query. Yan. Then si commit para ma-push through. Pag wala kang commit kay Python, hindi niya ipo-push yung query na nagawa niya. Then print, pang notify kay user na deleted na yung record na gusto niyang i-delete. So try nating i-run si program. Kung mapapansin, ang initial output niya is nag-display yung dalawa nating records, which is yung Pancit Canton Calamansi tsaka yung Jack and Jill. Yan yung mga record natin na ginawa natin before sa mga naunang video. So nandun pa rin sila. Then sa baba, after ma-display yung records, lumabas yung input natin, which is kailangan mo mag-provide ng number or ng data para ma-proceed niya sa delete. So i-try nating i-delete si ID number 2. So input ko si ID number 2. Pagka-enter ko, pag in-enter ko yan, lalabas na. Successfully deleted record. Then yung connection, magko-close na siya. Now, paano natin itatry or paano natin malalaman kung deleted na talaga? Merong two process. Pwede kang bumalik sa localhost mo or pwede mong i-run yung program ulit. Pag ni-run mo yan, ID number 1 na lang. Nawala na si 2. Ibig sabihin, na-delete na yung record 2 natin at ang natira yung ID number 1. Pag in-input ko si 1, in-enter ko, mawawala na ako ng records sa table kasi dinelete ko na rin siya. Try natin. Ayan, successfully deleted record. MySQL connection is now closed. Ganun lang kadali kung paano mag-delete ng records kay Python and MySQL. Take note, kapag nasa industry ka or nasa application development ka using Python, hindi ganun kadalas na ginagamit yung gantong klaseng kind of delete function. So, bakit? Kasi in application development or sa industry, yung record kailangan na sustain. Merong number of years yan na kung kailan mo lang siya pwedeng i-delete, which is critical kapag dinelete mo na. So, ang ginagawa, usually meron pang isang type ng delete, dinadaan muna sa archive bago yung totaling permanent delete. So, ito, permanent delete na to yung ginawa natin. Pero yung archive or temporary delete, soon, on the next video, i-upload ko kung paano gumawa ng ganong klaseng delete. Na ang purpose nun is sa system, deleted siya or hindi mo siya makikita, pero nasa table, nakatago na. Anytime pwede mong i-retrieve, anytime pwede mong gawing archive. So, ganun lang kabilis or ganun lang kadali yung pag-create ng delete function. I hope natuto kayo ng panibagong kaalaman when it comes to programming. Comment down below kung ano pa yung mga gusto nyong languages na gagawan natin ng tutorial. Don't forget to like, share, subscribe on our YouTube channel. Also, big shout out sa mga pages na to. Huwag nyo kalimutang i-like, follow nyo rin yung mga pages na yan kasi yan yung mga sumusuporta sa atin throughout this tutorial. So dito ko natatapusin yung tutorial. Road to 3K na tayo, guys. So don't forget to subscribe. And thank you and have a nice day.